Ayun, at kung mapapansin nyo mga lods, sobrang napabayaan yung motor na to. Like, yung pintura na itong headlight is nag-fade na. Same dito sa mga signal light and other accessories. Ayan o. Itong bracket, yung mga tornilyo is nangalawang na rin. Dito is puno na rin ng kalawang. Ayan o. All the way from the exhaust. Kita nyo kung mapapansin nyo yan, no? Sobrang kalawang na, no? At sobrang dumi na rin. So sa carb din, siguro mga 5 beses na tong na-repair. Bali, hindi na natin to gagamitin, papalitan na natin siya. And as well dito sa air filter na nagkaroon na rin ng damage. Yung napunit yung pinakalob. Ayan. And dito sa mga wirings naman niya, sobrang kalat. Dahil nga sa hindi magandang pagkaka-repair, pagkakaayos. All the way dito sa headlight. Ayan, okay. Dito naman sa engine, yung pintura niya is sumobra na yung pagkadumi. Pansin nyo, puro kalawang yan mga lods. Dito kalawang. Yung chassis sobrang pangit ng pagkakapintura. Ayan, halata naman siya. Tapos yung brake shoe is pudpud na rin. Sobrang dami ng grasa ng mga tornilyo niya rin. At dito naman sa gulong, ayan, kung mapapansin nyo, grabe yung pudpud, no? May butas pa yata. Papakita ko lang muna yung before ng motor na ito. So, sobrang dumi niya. Ayan, kalawang dito. Kalawang dito sa fork. Hindi lang pala siya purong kalawang dyan sa fork na, dahil ito is may tagas na yung dalawa. Ayan. May tagas siya. Sa brake pad naman, sa brakes, kalawang na rin. I mean, marumi na rin. At dito sa tank, pansin nyo, mga namuo na yung mancha niya, no? Ayun. Pakita ko muna yung tank. Kung gaano ka dumi na yung tank niya. Ayan. Kalawang dito sa mga accessories niya at yung chip na mga pintura. Sa speedometer din is ayan, naka-tape na lang para hindi lang mga. Dito naman sa front brake lever, kung mapapansin nyo, wala na. Ito ay sa kadahilan ng tumaob ito at naputol na mismo, no? Tinanggal na lang. Side mirror, look at that, puro kalawang. Ito puro electrical tape. Sa handlebar, yung clamp is puro chip na, oh. Grabe. Sa butterfly, may mga kalawang na rin. Tapos naputol pala yung kadena niya, no? So katagalan na rin siguro, kaya palit tayo sprocket at kadena na din. Yung shock niya is medyo maliit para sa ipapalit natin gulong, which is yung ito, swallow. Okay, mamaya papakita ko sa inyo yung mga palit na parts dyan sa motor na to. Okay, so tignan muna natin yung engine dito sa kabilang side. Makapansin nyo, ayan, may tagas, puro tagas.
So, ang problema sa engine is clutch lining, kailangan ng change oil, tune up, yung sa timing chain, and then carb kailangan na rin palitan, at yung chassis, yung tank is kailangan i-repaint yan ng malala. Grabe yung kalabang. And so, umaandar pa rin naman yung motor, no? Pero mapapansin mo talaga na hirap na siya. Mag-click pa rin naman. At malakas pa rin yung battery, yung spark plug malakas pa rin. Yung battery niya, nalagyan lang namin siya ng karton para hindi gumalaw-galaw dahil maliit yung battery na nakalagay niya. Kumpara din sa stock. Ayun. So, ang mga nabili natin na parts is gulong. Ito. Swallow brand na sawtooth. Size is sa likod 4.50, sa harap 4. Tapos air filter navy. Brake shoe. Ito bagong carb, no. So nag-upgrade tayo from PC26 to PC27. Yung fit sa kanya is pang TMX 155. Kailangan natin to. So ito, battle cable, clutch cable. Ito yung chain. Ang papalit nating chain is ito. Yung sprocket. So, lalakihan natin to 45T from 42T. Ito yung gagamitin naman natin na clutch lining, no, for our bike. So, TMX 155 naman to. Same dun sa Carb. Fit sila sa taas. So, may brake pad tayo. Brake pad. At ito mga oil seal. So, naparami yung bili ko dahil hindi ko alam yung kung sukat. Pero sana sa mga ilon na to is may tumama. Yun lang. So sa accessories naman niya, still nandun pa rin siya sa parang delivery hub ng Shopee. Dun sa pinag-orderan namin dahil isang shop sa China yung pinag-orderan namin ng handlebar, headlight, ano ba? Handlebar, headlight, turn signals, etc. Basta lahat ng accessories doon. Papakita ko na lang once na dumating yun. Ngayong araw, punta muna tayo dun sa tropa ko na mekaniko para magpatulong ikabit lahat ng kailangan dito sa engine, yung gulong, yung clutch lining papalitan, and tune up. Yun.
Ayan o, ang itsura niya bago mapinturahan mga lods. Yung itsura ng tank. Pogi na, hindi pa yan tapos. Ha? So yung papapintura namin kuya, tangke. Ito. Side panel. Yung makina. Yung fender sa likod. Tapos yung sa harap, nandun eh. Kukunin ko lang. Yung dito? Oo. Okay. Tapos etong butterfly kuya. Kabal ito lang. Ito lang. Ito may sinid na ang kulay kay dun sa Hindi siya ganitong kulay talaga. hindi. Medyo may pagka-dark siya, dark na blue. Ida-dark pa dito. Same dito. Dito sa So ito. ayan, black yan kuya. Ang tanging blue lang eh Ito. Tapos engine black na. Ayun. Ito yung itsura niya mga lods. Bago natin yung pa-repaint. Project rebuild kasi namin ito eh. Dati na-rebuild na yan. Ay, nag-build. Kami lang nang nag-build na. Ganyan na itsura niya. Gulong na lang ang pinunta namin dyan kahapon. Ayun. Pangit ang pagkapintura namin din. Ano? Ano pininturo niya dito, boss? Para lang yun eh. Masilyanan lang nila. Ito yung itsura ng fender. Bago isabak sa bagong kulay. Yan o. So, nakapag-down na kami at iiwan na lang namin dito yung motor. Tapos, babalikan namin after 2 days siguro o bukas i-check na lang din namin para ma-videohan yung proseso nila. Depende. So yun, magkita-kita na lang tayo pagkatapos ng pintura na to. Sana ang kakalabasan na yung maganda.